Magandang araw mga kababayan sa ating overseas Filipino, sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isang magandang araw po. And welcome back to my YouTube channel, Janice Leander Vlog. Andito tayo muli sa Manila Bay para may magbigay ng update ngayong May 5, 2021. So ito po mga kababayan at ikinalat na po yung ating dolomite white sand dito sa Manila Bay. So ito po, pang mabilisan na pong trabaho po ito mga kababayan dahil nga po sabi ng ating mga ibang netizen, nababagalan po sila sa trabaho ng ating phase 1 dolomite white sand. So ito po mga kababayan at ginamitan na po ng bulldozer. Chinese doon po naman po sa dulo sa may seashore, kinalat na rin po yung pebble. So yan po at malumawak na po yung ating phase 1. So yan, pansin nyo po mga kababayan, may dalawang backhoe po nandun at nagpapahinga po na kanina po kinalat po yung pebbles. So yan po mga kababayan ang kaganapan po dito ngayon sa phase 1 Manila Bay. Yan po yan po, tingnan nyo naman po ang ating tubig dito sa Manila Bay mga kababayan. Napakalinaw na po, oh. Kitang-kita po yung kulay ng ating karagatan na nag-iba na nga po mga kababayan. Ayan, tuloy-tuloy yung pag-bulldozer ni Kuya dito sa ating dolomite sand. So yan po mga kababayan, kabang-abang na itong ating paggagawa dito sa phase 1. So, siguro po ito ay malapit na pong bubuksan sa publiko kasi nga po minadali na nga po nila. So, yung papansin nyo po doon sa dulo po, oh. Ayun, ang dulo po ng phase 1 ay tapos na. Ayan, yung kinayod na rin nila kanina at talagang finishing na itong sa kabila ng ating phase 1. So, dito na lang po yung part 2 po nila na nilalagay na dolomite. Ayan po mga kababayan ang kaganapan dito sa Manila Bay. Talagang porsigido pong ating Pangulong Duterte na matapos itong proyekto dito sa Manila Bay at ng ating DNR na Secretary Roy Simato. Ayan, tuloy-tuloy po yung pagbabago dito sa ating Manila Bay Rehabilitation. Ayan, panoorin lang natin po si Kuya na nagbo-bulldozer. Ayan po ay pangalawang
niya po mga kababayan ay pinapasok po siya ng tubig kasi magha-high tide na po. Pero hindi po yan siya mawawash out. Ayan, kasi kung mawawash out po yan mga kababayan, wala na yan, wala na tayong makikita dito kinabukasan na dolomite sand. Parang yung tubig na pumapasok tapos lumalabas, so parang magiging yung tubig is nagbabago. Ayan po, oh. Nagiging kulay white po yung tubig ng ng Manila Bay at nagiging kulay blue. So ayan po yung ginagandahan ng dolomite white sand, parang nililinis din po niya yung tubig dito sa Manila Bay. Oras po natin ay 2 o'clock na po ng hapon. So, tuloy-tuloy po yung kanilang pagtatrabaho dito.